Hi everyone, nandito na naman kami, nag-get together. Kainan na naman. Ito si Alisa. Malaki na si Alisa. Tapos si Killing. And of course, Arlie. And of course, my another beautiful friend, Rachel. Hello! Maldita to, joke. Pero gwapa. Pero maganda, di ba? Ito ang pinakamakulit na singer din. Ang ganda ng boses. Sorry. Ito ang ano niya. Ay, ang daming pagkain ni Deding. Look! You have a lot of food. What? Maldita pero maganda. Ayaw mo yan? Ito, dancer. Wala. Hi, Deding. Nandito kami sa bahay ni Deding. Hello! Ito ang loob nila, Deding. Vlog. While waiting some other friends, video muna tayo dito. So, ito ang mga food. Ang iba hindi pa dumating. Tapos ito. Yan. Ito eh. Yan. Chicken, I think is chicken. And this one is rice. And chicken adobo. Chicken adobo. And nagdala kami ng food, si Rachel. Grabe ang buhok ko, wala pang pantlay. Oh, fried pampano fish. Sarap. Tapos, pansit niloto ni Rachel. Ano yung dito din? Buksan kayo mapasok ka. Isa potato top. Anong tawag niya sa Tagalog? Potato limbs. I like those bird feeders. Nice. So there's a lot of birds. Oh, they do have a goat, small goat. Wow. So cute. So let's go to her garden. There's another bird feeder. Bird. And that one is for the, I forgot the name of the bird. Hummingbird. Yes, that's for the hummingbird. It's just liquid. Hummingbird is a small bird, really small, and they're so quick, really fast. So now we're going to her garden. That's the papaya. This papaya tree. It's very nice, peaceful. Birds. There's a lot of birds. And she has a pineapple. Wow! Ang fresh ng pineapple ni Deding, oh. Tapos, avocado. It's already have avocado. And she has calamansi. Oo nga, yan nga sabi ni Happy Papi. He said, supporters ko lang. American siya. Hindi si John lang. Pakita siya sa amin during sa live ko. Magkano siya? Hindi. Taga Florida siya. Ay, salamat. Yan si Rachel. Calamansi. Kung maganda kayo pag isali kayo. Yan, dancer. Maganda pa. Nasa'yo na ang lahat. Nasa'yo na ang lahat na talaga. Diba, ayaw mo pa yung nasa'yo mo ang lahat.
Yan si Arlene na ano yan, rich yan si Arlene. Kasi ang ganda ng bahay, swimming pool like a resort. may nagsasabi mga friend ko sa'yo, sa kanya yun, sa kanino yung bahay, ang ganda. Yung mga viewers ko, sabi ko, hindi yan sa amin ha, ang bahay namin hindi maganda. Kalikay, yan ang may-ari sa bahay. Yan. Ito, lime to dito, lime. And, maraming kalamansi. Babalik na kayo? Hindi pa ako napos ito. Tapos ito, kalamansi. What is the difference between lime and calamansi? Calamansi is a Filipino term. Yan ang string beans. Balatong in Cebuano is another lime. And yes, lime. And over there is marunggay, kamunggay. Malunggay, yes. Malunggay in Tagalog, kamunggay in Bisaya, Cebuano, and marunggay in English. Kigutom na ko eh. Yan ay kaon eh. Mga ayun ay kung kamunggay ni Diding unya. And there's another line. I don't know yung sabi. And another kamunggay. I think it's avocado. Yeah. Oh yeah, itlog. Yan ang water tank. Water heater. Saan? Oh, ang ganda ng mga pangsabong pala yun? Oh, rooster? Rooster yan. Oh, may itlog pala doon. Okay, I will show you the itlog, the eggs. Another na, pangsabong. May hen doon, may babae. Saan ba yung eggs? Where's the eggs? There's a chicken coop. May eggs, dito eggs. Saan yung layaw na yun? Hello, beautiful chicken. Isa lang pala ang roaster, I think. So we're going back inside the house. It's hot today. Yan. Talbos ng kamuti. And munggo with... Anong nilagay mo sa munggo, Ding? Oh, parang pork yata kasi pork ang gusto ni Arlene. Pork yan. Tapos ito is pansit. Ang ginawa ni Rachel. At saka ito. Hindi ako nagluluto. Sorry. O, anong nilagay mo sa munggo, Mards? We're ready to eat. Preparing the food. Ang buhok na ako. Tabangi taon ko sa akong buhok. So, hindi natin hintayin sila. O, sige, let's pray.
muna kumakain while waiting for others, huh? English! Tama ba yun? Good, girl. Oo. Pero natawa lang ako sabi. Yan. Alam ni Bernie at saka si Nanay. Nanay. Mag-ina. Ang cute nila. Guys, we are done. We're going home and I just want to say goodbye to my friend, best friend here. Maldita to the friend. Hindi naman ito maldita. Hanap ito mapagbigay. Masarap siya magluto, tapos ako kakain lang sa niluluto niya. True, kasi busy ka sa lugar. Alam mo siya sa YouTube. Yan. Tapos, uuwi na kami sa bahay. So, thank you so much for watching. I hope you like our vlog today. Please like and subscribe. Ganun ba yun? Yeah. Saan Yeah. sila magpipindot? Doon sa sa may subscribe if you are not. If you haven't subscribed. Sa kailangan naka-import mo. Dati ganyan. Oh, yan may yun. Oh. Sabihin mo, girl. Please. Ano ba? Well, just please subscribe to my YouTube channel if you are new to my YouTube. Please subscribe if you like my videos. Bye. See you now.